Magandang hapon, Pilipinas! Simulan po natin ang linggo sa pamamagitan ng magandang balita. Patuloy po na bumababa ang R0 mula 1.3648 noong Agosto 12. Ito po yung naging 0.8555 noong Setyembre 13. Mamaya makakasama po natin si Dr. Althea de Guzman para bigyan detalye ito. Bahagya din pong bumaba ang ating mga positivity rate. At habang patuloy na bumababa ang R0 at ang ating positivity rate, tumataas naman po ang nababakunahan. Ibig sabihin, mas maraming trabaho ang mabubuksan. Mas marami ang magbabalik buhay para sa hanap buhay na lagi ninyo pong narinig sa ating press briefing. Ang importante lang po, ingat buhay para sa hanap buhay. Sa ngayon, sa Alert Level 4, ang indoor dine-in ay nasa 10% ng venue or seating capacity. Pero ito po ay para lamang po sa mga fully vaccinated. Samantala, ang alfresco or outdoor dine-in ay pinapayagan sa maximum na 30% venue or seating capacity regardless of vaccination status. Mamaya ay makakasama po natin si DTI Secretary Mon Lopez para pag-usapan ito at iba pa. Sa usaping bakuna, nasa halos 44 na milyon na po or 43,933,886 doses na ang total vaccines administered. Ito po isang ayon sa September 26, 2021 National COVID-19 Dashboard. Sa bilang na ito, mahigit 20 milyon na po or 20,307,122 ang fully vaccinated. Sa Metro Manila, mahigit 15 milyon or 15,396,718 ang total vaccines administered. Sa bilang ito, napakataas na po, no? Nasa 71.86 na po percent or 7,025,358 ang fully vaccinated as of September 26, 2021. Malapit na pong marating ang population protection na 80%. At kapag nangyari po, hindi lang po magiging masaya ang ating Pasko, magbabalik buhay din po tayo dahil sa bakuna, mas maraming hanap buhay, mas maraming trabaho. Dumating kahapon po, September 26, ang 3 million doses ng Sinovac vaccine. Itong bagong shipment na ito ay i-deploy sa Region 4A, Region 3, Region 6, Region 7, Region 11, Region 2, Region 1 at Region 9. Habang ang mga doses na i-deploy sa Metro Manila ay gagamitin para sa second dose. Pumunta naman po tayo sa update sa COVID-19. Ito ang ranking ng Pilipinas ang ayon po sa Johns Hopkins World Meter COVID-19 data as of September 27, 2021. Number 18 po ang Pilipinas sa pagdating sa total cases. Number 13 po tayo pagdating sa active cases. Number 136 sa cases per 100,000 at number 105 po tayo sa case fatality rate na sa ngayon po ay nasa 1.5%. Mababa po to doon sa acceptable level na 2.1. Nasa 20,755 po ang mga bagong kaso ayon sa September 26, 2021 datos ng DOH. Nasa higit 2 milyon or 2,292,006 ang mga gumaling. Nasa 92% ang ating recovery rate, samantalang 37,405 po ang binawian ng buhay dahil sa coronavirus. Nakikiramay po kami. Nasa 1.5% nga po ang ating fatality rate. Ito po ang kalagayan ng ating mga ospital. Sa buong Pilipinas, 75% po ang utilized ICU beds. Sa Metro Manila, 76%. Sa buong Pilipinas, 65% po ang utilized isolation beds. Sa Metro Manila, nasa 55% po. Sa buong Pilipinas, 68% ang utilized ward beds. Sa Metro Manila, nasa 64% po. At sa buong Pilipinas, 54% po ang nagagamit ng mechanical ventilator. Sa Metro Manila, 57% po ang nagagamit. Sa ibang mga bagay, binabati natin si Carlos Yulo sa karangalang kanyang ibinigay sa bansa nang siya ay magwagi ng 2 medalya, no? Gold in the floor exercise and bronze in vault sa 2021 All Japan Senior and Masters Gymnastics Championship sa Japan. Salamat at congratulations, Carlos. Mabuhay ang galing ng atletang Pilipino. Dito po nagtatapos ang ating presentasyon. No? Makakasama po natin ngayon si DTI Secretary Ramon Lopez at si Dr. Althea de Guzman ng DOH Epidemiology Bureau. Unahin ko na po muna si
DTI Sec Ramon Lopez. Sir, ang dami na talagang mga kababayan natin na nais magtrabaho na, no? At bagamat meron tayong mga kakaunting nabuksan sa dine-in at 10% at 30% sa alfresco, napakadami pang atad na atad po, lalong-lalo na sa restaurant industry. Ang nais na magtrabaho, sinasabi ko nga po, hindi po tamad ang Pilipino, nais nilang magbunot ng buto. Ano ba ho ang prospects para dun sa ating mga kababayan na makapagbalik buhay dahil napakataas naman po ng bakunado na dito sa Metro Manila. Secretary Lopez. Thank you. Salamat po, Spokes, sa Sec Harry, at sa ating po mga kasama ngayong tanghali, sa ating mga kaibigan sa media. Tama po, marami talagang gusto na ating mga kababayan na makapagtrabaho, makabalik trabaho. Kaya nga, papasalamat din tayo sa IATF for allowing talaga, even at alert level 4, mabuksan itong mga tinatawag na medyo sensitive activities or activities of concern, tulad ng mga indoor dine-in, outdoor dine-in, pati ng personal care services. At tulad ng nabalita ninyo, ay inallow na po ng IATF yung 10% indoor, at para maging safe ito, doon sa mga customer, nilimit muna natin doon sa vaccinated. Pati sa workers, pati sa customers. Pero pagdating ko sa outdoor, ay vaccinated workers ang requirement. Pero sa customers, open na po, wala pong distinction ng vaccinated at hindi vaccinated. That is an effort na para talagang mas open naman ito sa lahat at hindi naman masabing may favoritism or may discrimination tayo. But the idea po pag sa indoor, talaga po mas safe talaga sa mga vaccinated. Now, ito po yung, of course, yung impact po dito sa ating economic activities. At least so, masasabi na imbis na sarado sila, ay na-allowed sila na mag-operate kahit napakamaliit. Marami nagsasabi, mix ang reaction. Sa 10% indoor at 30% outdoor, sabi nila, marami dito lugi pa rin at hindi pa rin mapapawi ang kanilang mga investment. Pero sabi ng mas marami dito sa mga industriya na to, mabuti na to kaysa sa sarado. At kahit pa paano may papasok na benta, may pangsweldo sila at mapapabalik nila ang mga workers nila sa kanilang operation, sa kanilang mga branches. So malaking tulong na rin po ito sa alert level 4. Of course, tayo po umaasa na pagbaba natin sa alert level 3 ay of course mas malaki ang percentage opening dito po, both for indoor and outdoor. At pagdating mo sa alert levels 3, 2, 1, wala nang distinction ng vaccinated at unvaccinated. Pwede po lahat yan at mag-a-adjust po ang operating capacity natin. Sa alert level 3 nga po, yung indoor maging 30%, walang distinction sa vaccinated, unvaccinated. Pati po ang outdoor ng alert level 3 ay 100%. So talagang mas makakabalik po ang karamihan po ng mga trabahante, ating po mga kababayang workers, magkakatrabaho po muli. Gusto po ng ating mga kababayan makabalik sa trabaho. Salamat, Secretary Lopez. Kasama rin po natin ngayon si Dr. Althea de Guzman. Ma'am, ang alert level ngayon ay dedesisyonan na lamang ng DOH at hindi na ng IATF. Ano ba ho ang assessment ng DOH? Talaga ba hong bumababa ang mga kaso sa Metro Manila? At ano ang possibilities na mabuksan nga hanggang 30% ang ating mga dine-in sa ilalim ng alert level 3? Dr. Althea de Guzman. Thank you po, Spokes, and magandang tanghali din po sa mo, no? So ito po yung isang maiksing pag-uulat lamang. Kamusta na po ba yung ating COVID-19 situation? Diretso na po ako sa ating epidemic curve where yung peak, no, yung pinakamataas sa dami ng kaso natin ay naitala pa rin noong ikalawang linggo ng Setyembre. Pero kung mapapansin nyo, yung number of reported cases, no, the average cases we're reporting per day has gone down from 19,949 the previous week to 17,783 in the previous week. So that's a decline of around 2,200 average cases per day. Ito pong pagbaba na to ay pinaka-mark, no, sa National Capital Region at makikita nga po natin dito sa black line, no, which represents the 7-day moving average na nitong nakaraang linggo meron pong biglaan, no, at mabilis na pagbaba ng kaso na nare-report natin mula sa NCR. We're now just reporting 4,347 cases per day, lower by 16% versus the 5,145 the week prior.
To further quantify po ito mga numero natin, andito po yung table natin showing that at the national level, we're now at moderate risk case classification because our 2-week growth rate has become a negative 2-week growth rate. We're at negative 4% in the recent 1 to 2 weeks, much lower than the 27% we reported the week prior. Pero tulad nga po ng na-report ni Spokes earlier, our bed utilization for COVID-19 remains to be at moderate risk at under 68%, and we still have a high-risk ICU utilization at just under 76%. There are still 9 regions whose case classification remain to be at high risk, and of those 9 regions, meron po tayong 4, and these are CAR, Regions 2, 1, and Caraga, where both bed and ICU utilization remain to be at high risk. Kamusta naman po ang NCR, Calabarzon at 3? Sila po yung nandito, no, just under this regions box in red, where their 2-week growth rates are now negative po, no? So for NCR, it's negative 13, Calabarzon at negative 18, and Region 3 at negative 13%. Para po sa Calabarzon at Region 3, ang kanilang bed at ICU utilization ay nananatili po na nasa high risk. At para po sa NCR, no, naka-moderate risk pa rin po ang kanilang bed utilization, though it is lower than at 63% versus the 68% that we reported a few days prior. At pagdating naman po sa ating ICU utilization, tayo po ay nananatiling at high risk, no? At 76%, slightly lower from the 78% na na-report natin a few weeks prior. Kung ito pong mga numerong to ng NCR ang ating pagbabasihan, tayo po ay posibleng manatili pa sa alert level 4. So bali, tulad po na nabanggit ni Spokes, ang mga metrics natin at ang ating mga numero ay tuloy-tuloy po nating pag-aaralan, at napakahalaga na mayroon tayong tama at accurate na datos, no, para makapagbigay din po tayo ng tama pong rekomendasyon. Gusto ko rin pong pag-usapan ng sandali ito pong reproduction number dahil po nga po itong i-report. Una po, ang reproduction number, yung una pong pagde-describe sa kanya ay ito yung dami ng individuals na posible pa pong maging kaso kung siya po ay na-expose sa isang kaso. At nabanggit nga ni Spokes, tayo po ay bumaba, no, to less than 1 at 0.855 nito pong September 13 para po sa NCR. Ang mahalaga po sa reproduction number ay hindi lamang ang pagbaba niya to less than 1, pero dapat tuloy-tuloy ang masustain po yung mababang numero na ito. Kasi kapag 1 pa rin yan or more than 1, ibig sabihin tuloy-tuloy pa rin po yung transmission natin. Ikalawa po na pwede po natin makuhang datos sa reproduction number, katulad po actually ito ng ating growth rate. So kung paano bumababa ang reproduction number, kung mapapansin nyo, yan din po yung line graph natin at epidemic curve. So, mini-mirror lamang niya yung nabibigay nating datos that our growth rates have actually been slowing down, no? At yan po yung na-observe na natin itong nakaraang linggo. Siguro, ang kailangan pa pong idagdag dito na hindi po kasi na-describe ng reproduction number ay, oo, bumabagal ang pagdami ng kaso, pero gaano pa bang kalaki ng populasyon natin ang apektado? Doon po papasok yung pong dinidescribe natin na average daily attack rate na though we're now seeing a slowdown in our growth rates and reproduction number, there's still a large number of our population being affected po, no? Nasa 30s pa po yung adar natin sa National Capital Region right now, meaning there's still a large number of population in NCR being affected po. Marami rin pong pagtanong, no? Kamusta po ba itong pagbaba? Ito po ba isang tunay na pagbaba? So we are being very cautious in saying that this is a decline because we are really seeing lower numbers. In the past week, we saw our laboratory output decline by around 10%. At para po sa National Capital Region, nakita natin na bumaba tayo by 37,000 in the recent week, no? So dati po tayo ay nakakapag-test ng 285,000. Ngayon po ito ay 248,000 na lamang po.
So kailangan po at tayo nakikipagtulungan ngayon sa MMDA, sa ating mga LGUs upang alamin ano-ano po ba yung mga posibleng dahilan bakit po bumaba ang ating testing. Dahil po ba ito na despite the active case finding being done by our LGUs, talaga po bang wala na pong dagdag or kaunti na lamang ang mga kasong nahahanap natin. Ikalawa rin pong pinag-aaralan natin ay yung pag-shift or paggamit po ng antigen test aside from the RT-PCR. At ito po kailangan din po kasi mai-report ng regular sa Epidemiology Bureau upang maisama po natin siya doon po sa top line or total number of reported cases natin per day. Ito po yung ibibigay naming updates once we have finished our assessment. And just to end, I'd like to leave with these 3 key messages. Tunay naman pong nakakita na tayo pag-slow down. Hindi lamang nitong nakaraang linggo, pero over the past month, we've seen our growth rates already slowing down. And this is very marked in the negative 2-week growth rate as well as the decline in the time-varying reproduction number we saw over the past week. Kaya lamang po, nagiging maingat tayo dahil sa ating pag-aanalisa, hindi tayo tumitingin sa iisa o dalawa lamang metrics. Tayo po ay nagtatriangulate at meron tayong iba't ibang metrics sa tinitingnan para po buo yung picture na maibibigay namin sa inyo in terms of COVID-19 situation. Para sa DOH, liban sa case at fatality data, kasama ditong healthcare capacity, ang ating PDITR indicators ang nabanggit nga po kanina, ang ating vaccination data. At yung pang-apat, tayo very cautiously interpreting the decline that we saw because we need to assess the large decline in the laboratory output we saw in the past week. So salamat po and yun lamang po, Spokes. Magandang Salamat, Dr. Alethea de Guzman. Pumunta na po tayo sa ating open forum. Go ahead, Yusek Roque. Okay, good afternoon Secretary Roque at sa ating po mga bisita. Una pong tanong, mula po kay Laila Salaveria ng Inquirer, what does Malacanang or the President think of a formerly executive's admission that the company swindled the government by selling damaged or soiled or spoiled face shields and changing their expiry date? Given this, does it still think there is nothing to investigate about the family deals? Well, unang-una po, ang issue na binato nila sa family ay overprice. Meron na ba hong nahanap na overprice sa face shield, sa PPE? Wala. Kasi nakita nga natin, mas mababa pa nga yung presyo na binili natin para sa PPE, 1,716, kaysa doon sa binili ng nakalipas sa administrasyon. Pagdating naman sa face mask, meron bang overprice? Wala rin. Kasi ito po ay sakop ng suggested retail price na linabas mismo ng Department of Trade and Industry noong mga panahon na yon. Meron bang paglabag sa batas dahil hindi nasunod ang 9184? Wala. Kasi Kongreso ang nag-authorize sa Presidente na bumili ng mga kinakailangan natin sa panahon ng pandemya sa lalong mabilis na panahon in the most expeditious manner. So sang-ayon po sa batas yung ginawa ng PSDBM at bagamat hindi po required, kumuha pa nga sila ng mga price quotes. Hindi lang sila naniwala sa isang supplier. So yan po yung issue. Ngayon, lumalabas po itong mga bagong issue nito. Ang tanong po, tatayo ba ho yung ganyang testimonya? Tingnan po natin. Kinakailangan po kasi yan, mas-substantiate. Alam niyo po kasi, nung ako'y nagte-training pa ng mga abogado, sinasabi ko, hanggat maaari, dapat physical evidence ang ating ibigay sa hukuman kasi kung testimonya lang, talk is cheap. Pwedeng mabili, pwedeng matakot. So hanapan pa po natin ng substantiated evidence. Hindi lang po yung testimonya ng isang tao. Pangalawa po, ang sabi naman po ng DOH, kahit kailan pa yan na manufacture, bago po nila tinanggap, in-inspection po nila yan. At sinigurado nila na lahat ng tinanggap nilang mga kasama doon sa binili nating PPE at kasama yung face shield dito sa binili nating PPE ay pursuant to the standard of the WHO. Thank you, Secretary. Ang susunod pong tanong niya, ano daw pong directive, if any, has the President given regarding Pharmaly's actions? Sa ngayon po, titignan natin kung talaga may katotohanan niyang alteration ng manufacturing date at kung merong batas na nalabag. Pero uulitin ko po, kung nagkaroon ng danyo sa gobyerno, ang sabi po ng DOH at DOH po tumanggap ng delivery, in-inspection po nila yung mga face shields na yan bago nila tinanggap.
Opo. Ang third question niya, how does the palace respond to statements that this could not have happened without the help of someone in power? Absolutely bereft of merit. Salitang pang-eleksyon. Desperado manalo. Opo, pahabol lang po kay Secretary Lopez from BTV. Ano daw po ang status ng gym sa Secretary Lopez? Well, ang gym sa ngayon, pinopropose po natin sa IATF at pinag-aaralan ngayon ng Technical Working Group. Ang dahilan naman po dito, nag-appeal itong sector na to dahil baka raw sila ay hindi na konsidera as an essential activity. At nung nireview naman po namin, at least from our end sa DTI at yung ibang agencies, nakikita natin yung rasyonale, yung pagkadahilan at justification na ang gym nga naman ay pampalakas ng immunity dahil sa exercise will boost immunity ng ating mga kababayan against COVID. Tulad ng pag-encourage natin sa outdoor exercise, naniniwala po kami dahil sa mga testimonya rin ng mga ibang tuloy-tuloy na nag-exercise na talagang tumataas ang kanilang immunity level based on mga indicators, mga test nila. Again, isa pong paalala ito na as a level 3, allowed po yan. Ang pinag-uusapan na lang natin dito ay sa level 4 ay kung maisama siya sa isa sa parang dine-in at personal care services na ilimitahan ang operation nito sa level 4 para lang may continuity ang ating mga kababayan sa mga activities na masasabing hindi naman mapanganib at na mapapanatili ang safety. For example, kung ilimit ang indoor capacity nito sa gym sa level 4, i-allow lang yung maybe 20% tulad ng pinopost natin last week, i-allow lang ang fully vaccinated para lamang dito sa level 4 no na indoor activity ng gym. At alam naman po natin pagka sa gym pwedeng no removal of mask at all times, non-contact, may physical distancing na mga 4 meters apart at any given point in time, at i-limit lang yung number ng members. Kung dati ay 100 ang allowed, let's say sa isang lugar na 400 square meters na gym, i-limit dun sa 20% nun. So kung 20 people lang, imbis na 100. So may mga, at saka strengthen yung ventilation. May isang purifier, air purifier sa bawat 50 square meter, buksan ng window, buksan ng ang pintuan para may hangin. Things like this can also be done para lang mapanatiling safe yung lugar na yon. So kaya naniniwala kami na may solusyon naman pagdating sa indoor. Of course, sinasabi rin natin dito sa sector na to, as much as possible mag-develop kayo ng outdoor activity na pang-exercise na gym. No? So, but again, bottom line po dito, this is essential and it will boost immunity. At yung virus is here to stay. So we should manage how to function in a very safe manner and save small businesses and jobs. At isa pa, matagal na po silang sarado. This is, I think, even safer than yung dine-in and personal care services kasi nga walang tanggalan ng mask, mas malalayo, 4 meters apart, at saka individual activity po ito. So the idea lang po is to allow this at alert level 4 para may continuity ang safer business operations. Ang i-adjust lang natin operating capacity depende sa alert level para hindi po sila open, close sa iba-ibang alert level. Thank you. Thank you po. Secretary Lopez, personal ko kayong suportado rito. No? Ako po yes. Diabetiko, ako po ay may heart condition. Ever since sarado po ang gym, hindi na po naging normal ang aking blood sugar. It is now always in excess of 200. Dahil noong mga panahon pong bukas ang gym, 5 times a week po ako, doon ko lang po napapanatiling normal ang aking blood sugar. So nakikiuto po tayo sa mga opisyales, mga kasama natin sa IATF. Essential po talaga ang gym, lalong-lalo na doon sa mga meron ng karamdaman gaya ng diabetes. Alam ko po, sasabihin nila, pwede ka namang mag-exercise. No? Ang problema po, hindi naman po pwede tumakbo dahil masyadong malaki, no? Masama po sa ankles. No? At so talagang hindi rin naman po pwede mag-swimming din. Bawal din po ang swimming. No? So talagang mukhang marami po sa amin na meron ng karamdaman. Talagang absolutely indispensable po ang gym. Spokes actually Spokes, madagdag ko lang si Chairman Abalos, kasama ko sa nag-inspect dito. Kinasabi niya
na typically yung immunity level ng mga ibang kasama natin ay below 200. Pero siya po na nag-exercise sa kanyang sariling gym ay 1,000 ang kanyang immunity level. So napakataas ng kanyang immunity level dahil nga daw po sa exercise. So yun lang po. That, I think we really should consider this activity na essential at safe pa din. Binigyan niyo ako ng idea, makikigym ako sa personal gym ni Chairman Abalos. Yes, next question please. Thank you. Secretary Roque, susunod po magtatanong ay si Mela Les Moras via Zoom ng PTV. Go ahead, Mela. Hi, good afternoon, Secretary Roque, Secretary Lopez at kay Dr. De Guzman. Secretary Roque, unahin ko lang po, just follow-up question dun nga sa usapang gym. Kailan po kaya makakapagdesisyon ng IATF dito nga sa kung isasama na rin sa bubuksan ang gym sa alert level 4 at kailan din po ilalabas yung guidelines para naman sa face shield? Well, ang tingin ko po, no, doon sa huling pagpupulong ng IATF, hinayaan munang matapos ang pilot hanggang 30 ng Setyembre, no? At matapos ang 30 ay pag-aaralan muli, no? Pagdating naman po doon sa face shields, alam ko po DILG maglalabas, no? Pero ang advice ko sa taong bayan, literal lang naman po yung sinabi ni Presidente. Yung closed, wag na nating isipin yon kasi basta closed, meron talagang face shield. So yung dalawang sina lang ang ating dapat pagtuunan ng pansin. Crowded ba siya at meron bang close contact? So anyway, baka may dadagdag si Secretary Lopez. Ay, opo. Actually, itong pinag-uusapan sa gym will not change ngayon hanggang October 1, hanggang September 30. Dahil pilot test, ayaw natin baguhin yung mga patakaran. If ever po, ito yung gagawin po natin after September 30, which means October 1 onwards. Kung ito ay matapos ang pag-aaral ng technical working group at nung industriya na magpe-present sa technical working group. Opo. And for my second question, for Malacanang, DOH, and DTI po, kasi yun nga, malapit nang mag-October. For DOH, kailan kaya malalaman yung bagong magiging alert level sa NCR? At sa side po ng Malacanang at DTI, ano po kaya yung isinusulong nyo na bagong maging alert level sa NCR? Well, lilinawin ko lang bago sumagot ang DOH. No? Ang patakaran ngayon, ang alert level, DOH na magdedetermine. Hindi na po yan IATF. No? Bagamat nagkaroon nga ng rekomendasyon ng Metro Manila Council na personal kung sinusuportahan, pero yan po ay magiging decision pa rin ng DOH. Perhaps si Dr. De Guzman? Thank you po, Spokesperson. Sa tulad ng nabanggit ko nga po, kung gagamitin natin yung metrics na we used in assessing NCR initially, for this week, we remain to be under alert level 4. But as mentioned po by our two secretaries, we are looking into reviewing these metrics and indicators, not just with the technical working group, but with our sub-technical working group on data analytics. And this will be presented po to the IETF in its next meeting. Pero may tentative po kaya, Dr. De Guzman, kung kailan aasahan ng taong bayan yung magiging bagong alert level system sa NCR? Sa ngayon, ang ating namang alert level ay hanggang September 30. So on October 1, there will be an announcement kung tayo ba ay maiiwan sa alert level 4 or tayo ba ay makakapag-de-escalate na po to alert level 4. Opo. And panghuli na lamang po, Secretary Roque, may talk to the people po ba si Pangulong Duterte mamaya at ano-ano po kaya yung agenda kung sakali? Meron pong talk to the people. At sigurado po na bukod sa COVID, magsasalita muli si Presidente tungkol sa mga issue na lumalabas sa Senado. Importante kasi yan na ang Presidente mismong sumagot dun sa mga paratang ng mga senador. Hindi po masama ito because we are co-equal branches of government. Nagkakaroon lang ng diskurso at debate sa panig ng dalawang independenteng sangay ng ating gobyerno. Okay, thank you so much po, Secretary Roque at sa ating mga panauhin. Maraming salamat, Mela. Balik tayo kay Yusek Roque. Thank you, Secretary Roque. Tanong mula kay Yellow ng CCTV. Foreign Affairs Secretary Locsin stated daw po on 21st September that the Philippines welcomes AUKUS, and the mechanism is beneficial to the region, a view that contrasts sharply with the stance of other ASEAN countries such as Indonesia and Malaysia, which fear that AUKUS could lead to a major arms
race in the region. Do you think Secretary Locsin's statement is a deviation from the peaceful and independent foreign policy of President Duterte and detrimental to the ASEAN centrality in the region? Well, Yellow, because I'm still on quarantine, facility quarantine, I have not had the occasion to discuss this with the President. My rule of thumb is any very important issue of foreign policy, I clear first with the President. So I promise you within the day, I will talk to the President about this new initiative. But preliminarily, I can say that the President is the chief executor of our laws, and the Constitution of the Philippines provides for a nuclear-free Philippines. And we're also party to the ASEAN Bangkok Accord providing for a nuclear-free Southeast Asia. So I would say that the immediate concern of the Philippines is to ensure that its violation and its treaty providing for nuclear-free Southeast Asia will not be violated because of this accord. But I will verify with the President his thoughts on this matter tonight. Opo. Sunod na tanong, si Creseline Catarong ng SMNI News. Patuloy daw po ang paghikayat ni dating Senator Trillanes kay Vice President Robredo na tumakbong presidente. Pero kapag hindi raw po tutuloy sa pagsabak sa 2022 presidential race, may mensahe po si Trillanes, and I quote, para sa mga maka-oposisyon, tuloy ang pagtulak natin kay VP Leni to run for president. Kung tumuloy siya, ipanalo natin siya. Pero kung hindi pa rin siya makakapagdesisyon by 12 noon of October 8, tuloy na po ako ng pagka-presidente. Di natin hahayaang matalo ang tunay na oposisyon na hindi man lang lumaban. End quote. Ano daw po mensahe ng Malacanang sa dating senador? Wala po. Bakit naman ako magme-mensahe sa kanya? Di bahala siya sa buhay niya. Gawin ang gusto niya. Karapatan naman niya yung tumakbo. Good luck. Mula po kay Prince Goles ng Abante, is President aware of Davao artist Brie Johnson's death? Her mother said she fears about the country's justice system because the Ompings are a powerful family. Yes. And he has instructed the criminal justice system of the country to accord the victims justice. Pero kinakailangan po, hayaan natin na magpatuloy ang investigasyon para malaman natin kung ano talagang nangyari. Thank you, Secretary Roque. Susunod na magtatanong via Zoom si Pia Ranyada ng Rappler. Go ahead, Pia. Hello, sir. Can you hear me? Yes, I can. Okay. Just first on the Pharmaly controversy. So, sir, like you mentioned, diba, yung Pharmaly executive statement, you said earlier that it requires more substantiation. So, doesn't this in itself precisely merit an investigation by the executive department? Will you investigate this on your own? We will look into the matter, no? But what is important is yung sinabi nga po ni Yusek Vergere, no? Na kahit kailan pa na-manufacture yan, ininspekta yan ng DOH and it was accepted because it was pursuant to standards set by the WHO. When you say look into the matter, does this mean the Department of Justice will make its own investigation? We leave that to the Department of Justice to decide. So what do you mean when you said we will look into the matter? I'm sure that the DOH will look into the allegation and to see if it is in fact verified. No? Because right now it came from one source and we do not know under what circumstance the source may have said this. No? So let's find out. Sabi ko nga po, no? Even as a lawyer, as a legal educator, physical evidence matters. And sir, earlier you said na in-inspect naman to ng DOH, but yun nga yung allegation ng Pharmaly executive, pinalitan yung sticker. So even if in-inspect, the sticker itself was a deceptive move. And would there have been a way for them to ensure that even if the sticker says made in 2021, it was actually made in 2020? Pia, so far, may isang testimonya na ganyan. Hindi pa siya eyewitness, no? So hindi ko alam kung ano yung bisa, yung bigat ng sinabi dahil hindi naman siya yung nagpalit ng petsa, no? So hindi ko nga alam kung paano niya nalaman yan. Ang sinabi lang naman ng DOH, kahit kailan pa na-manufacture yan, in-inspect nila yan at it's pursuant to the standard na inaasahan nila, no? So kumbaga, if you're saying kung nadanyos ang gobyerno, ang sabi ng DOH, hindi. But as to whether or not there was tampering, let's look at the evidence. Kaya nga may kapangyarihan ng Senado rin na mag-imbestiga. Tingnan natin kung ano pang lalabas na ebidensya beyond the allegation of one person kasi I can assure you
whether be it in the court of law or court of public opinion, yung isang tao na hindi naman personally ginawa yun, mahirap naman po na yun lang ang paniniwalaan natin bilang katotohanan. Well, actually, there were two witnesses, no? Well, two people who were making that allegation. The worker na parang naka-disguise siya, and then si Ms. Mago nga. But when you said that the DOH would investigate, are you saying that they've already opened formally an investigation? What will be the scope of this investigation? How long will this investigation take? Who will be leading it? Please ask the DOH. Dr. Althea, meron po ba kayong input doon sa tanong? I'm sorry, Pia, I have no further inputs as of now, no? But pretty sure I'll assure you I'll refer this to our spokesperson and to the principals po natin. Okay, and then last question for Secretary Roque. Sir, before you said that there was no issue naman to discuss with Pharmaly kasi na-deliver naman lahat ng supplies. But as an internal audit by DBM showed, actually maraming delays yung Pharmaly. They weren't able to provide a lot of the supplies on time, and in fact damages were already charged against it. So doesn't this also merit any action from the executive branch aside from a probe that you're saying will happen? Like, will you at least maybe pause the orders from Pharmaly given this? I do not know kung tama yung sinabi mo, no? I do not have any personal knowledge na may ganyang sinabi ang DBM na nalilate yung Pharmaly, no? In fact, ang buong kontrata nga hindi sila mababayaran unless it is delivered, accepted by PSDBM, no? So hindi ko po alam kung ano yung katotohanan ng sinabi mong na nagkaroon ng delays kasi nga time is also of the essence. Kaya nga po madalian silang bumili ng kontrata ng mga supplies nito dahil importanteng ma-deliver din kaagad at hindi ko po sigurado kung talagang meron ng delay. Meron naman kasi tinatawag na major delay, meron naman de minimis delay, no? So hindi ko po alam kung anong tinutukoy niya. And then my last question is for Dr. Althea. Ma'am, yung health utilization rate ng Metro Manila now, you're saying it's at critical level, diba, 76%. So at what utilization rate will trigger alert level 3 for NCR? Sa ngayon, hindi siya critical, no? So kung natatandaan natin yung dating metrics, kailangan umabot tayo sa 85% para maging critical level ng utilization. High risk lamang tayo. Doon sa ating metrics, ideally, no, mapababa pa sana natin to moderate risk. Pero tulad nga ng nabanggit ko kanina, tayo ay under a pilot implementation. So itong metrics na nababanggit ko din ay tuloy-tuloy nating pag-aaralan kung ito rin ba yung gagamitin natin na tuloy-tuloy, hindi lamang para sa NCR, but for the rest of the countries, or tayo ba ay magdadagdag or mag-revise ng metrics. At ito ay base doon sa maoobserbahan natin na implementation nitong pilot sa NCR. So typically in the usual parameters, moderate risk would mean how much percentage of healthcare utilization rate? Sa ngayon, ang moderate risk is under 70%. Okay. Thank you. You're welcome. Thank you, Pia. Balik tayo kay Yusek Roque. Yes, thank you, Secretary Roque. From Joseph Morong ng GMA News, do you think the Senate investigation will lead to President Duterte? If not, why? Absolutely not. Wala naman po silang ebidensyang nakukuha na may overprice. Sinabi na ng COA, walang overprice. So anong maililink kay Presidente? Ingay lang po. Second question po niya, do you think the facts so far uncovered in the Senate warrant filing of criminal charges? Well, as far as overprice is concerned, wala po tayong nakikita dyan. Meron silang sinasabi na tampering of manufacturing date. Tingnan po natin kung merong katotohanan yan. At kung mapapatunayan naman yan, the President will not tolerate that kung talagang nangyari po yan. Question from Ace Romero ng Philippine Star. Secretary Roque, New York is considering hiring medical workers from the Philippines and other countries to replace unvaccinated staff at hospitals and nursing homes who will not follow the state's requirement for health workers to get vaccinated. What is your take on this? Will the government allow the deployment of more workers given that some may consider this option due to concerns about the delayed release of their benefits? Well, unang-una po, no? Dahil ito po ay magdudulot ng mas maraming trabaho para sa ating mga kababayan under better conditions, dahil hindi naman natin makakaila, no, na mas mataas talaga ang sahod ng mga nurses sa Estados Unidos,
we are happy for those na makakakuha po ng trabaho sa Amerika. Pero at the same time, babalansehin po natin yan dahil titignan natin kung nagkukulang naman tayo ng nurses dito sa Pilipinas. Dahil meron pa rin tayong kapangyarihan po, ang ehekutibo, na pigilan ang paglabas ng ating mga nurses gaya ng ginawa natin nung nakaraan na nagkaroon po tayo ng cap. Pero kung maalala nyo, linif din po natin yung cap at hinayaan natin na mas maraming nurses ang makapunta sa Germany kung hindi po ako nagkakamali. So ganun po yung sitwasyon. Natutuwa po kami sa mga pagkakataon na ibinibigay sa ating mga kababayan, pero at the same time, titignan naman po natin na baka naman tayo magkulang. Pero sa tingin ko, hindi naman po because napakadami po mga bagong pasang mga nurses ngayon. So baka meron po talagang mga pagkakataon. Second question po ni Ace Romero, what is the likelihood of Metro Manila being downgraded to level 3 and why? Similar question po ni Jacob Lazaro ng Signal. Already answered po no? Ni Dr. De Guzman. No? Sa ngayon po, wala pang datos na nagpapakita na po pwedeng bumaba pero po pwede naman po itong magbago. From Red Mendoza ng Manila Times, significant po ba ang decrease sa bilang ng mga tinetest natin kaya hindi pa natin masabi ang pagbaba ng kaso? Bakit iba ang metrics ng DOH sa ginagamit ng OCTA na nagsasabing patuloy na ang pagbaba ng kaso? Si Dr. De Guzman, I think, is in a better position to answer that. Doc? Thank you, Spokes. No? So tulad ng nabanggit ko, para po sa National Capital Region, ang pagbaba ay umabot sa almost 37,000 in the last week. And we want to be able to assess why the numbers or the lab outputs went down. Yung ikalawang tanong, ako po personally, no, we shouldn't have to dictate what metrics institutions should use. No, if another research body or another institution is using different metrics from what the Department of Health is using, then I don't think there's a problem with that. No? But from the Department of Health, we'd like to be able to relay how we are analyzing and interpreting our data and what metrics and indicators that we are using. Susunod pong tanong niya, may mga testing backlogs pa rin po ba tayo? Gaano karami ang backlogs na ito at makakaapekto rin po ba ito sa bilang ng mga kaso o sa mga susunod na araw? Spokes, if I may, we've also looked into that and we have seen a very small amount po ng testing backlogs natin, parang 10 lamang po. So that did not definitely account for the decline in our laboratory outputs. Opo. For Doc Alitea pa rin po from Jacob Lazaro ng Signal TV, can we get the DOH comment on MMDA's hope to downgrade the alert level of NCR to level 3 by September 30 due to their 0.94 reproduction rate and negative 21-week growth rate according to OCTA? Tulad nga po na nabanggit natin, sa ngayon, sa metrics na ginagamit natin, tayo ay nananatili sa alert level 4. No? Ikalawa, yung po mga nabanggit na metrics ay medyo kaiba doon sa ginamit nating metrics at hindi po siya dapat gawing basihan ng publiko or ng media para masabing ibaba na tayo sa alert level 3. At yung pinakahuli, tulad nga na nasabi ng ating spokesperson, ito naman po ay pinag-aaralan pa natin at bago po matapos ng September 30 or bago po mag-October 1, tayo po ay magbibigay ng announcement. Ano po ba ang alert level para sa NCR? Opo. From Lay Alvis and GMA News, para po kay Doc Alitea, 3 araw nang walang reported deaths. Ano po kaya naging issue sa COVID kaya at kailan po ito maaayos? O nga po, tayo po ay may mga technical issues po sa COVID kaya. Ang isang naging epekto po nito ay hindi po nagkaroon ng oportunidad ma-access ang COVID kaya at ma-encode yung mga datos natin sa deaths. Ang COVID kaya po ay yung portion na yon ay naayos natin late afternoon kahapon na, kaya tayo ay nakapag-encode na ng datos ng mga fatalities natin. Kaya balit yun po ay makikita pa natin sa susunod na araw. So with DICT, the Department of Health is working with them closely para nga po yung mga nakikita nating technical issues ay unti-unti po nating masolve at we minimize these kinds of delays in the reporting that we're seeing in the past few days. Opo, last question po niya, may recommendation na po ba ang all expert group sa vaccination ng 12 to 17 years old at booster shots?
Sa ngayon po, wala pa tayong final recommendation. The NITAG, along with the All Experts Group, is still continuously discussing po ano po yung ebidensya na meron tayo, anong datos meron din po tayo locally para po tayo po ay meron ng konkretong recommendation after. Opo. From Ivan Mayrina ng GMA News for Secretary Lopez. Secretary Lopez, if we de-escalate the alert level 3, how many more are expected to go back to work? And as far as industries that will be allowed to reopen or will be allowed to operate at greater capacity, can we quantify that in peso terms? Okay. Well, i-compare na lang natin dun sa nung tayo ay ECQ, MECQ, which is quite similar dito po sa ating alert level 4. Na ang impact po, naalala ko dun sa mga report nung nakaraan na I think it's something like about 30 billion peso per week impact pagdating po sa wages, lalo na sa NCR, pagka tayo po ay nasa ganitong alert level. And ang kinaiba lang po nito ay may konti nga tayong pagbubukas ngayon dito sa dining and personal care. So it will be in that vicinity. At ibig sabihin, yan ang potential na maibalik sa economy kung tayo ay bumaba sa alert level 3. Tapos pagdating naman dito sa percentage ng businesses that are closed, we should note na tayo ay bumaba ang percentage of companies na sarado mula sa 40% last year na sarado, naging around 4% na lamang yan bago tayo nag-impose uli ng mga ECQ, MECQ. Dahil ng ECQ, MECQ recently, itong August at September, ito po ay umakyat uli. Ngayon, ang ating close dito po sa NCR, mula sa 16%, nag-16% po yan, mula sa dating 4%, nag-16%, tumaas. Pero dahil tayo ay bumaba sa MECQ at naging alert level 4, may konting pagbukas, mga 11.7, 12% na lamang ang sarado, coming from 16%. So masabi natin may konting improvement. Ngayon, outside Metro Manila, bumaba na yan sa 4% ang sarado. Pero dahil in different parts of the country, sa iba-ibang probinsya, may mga nag-ECQ rin, MECQ, dahil may pagkalat din ng COVID doon at nagkaroon tayo ng high restriction. Ito pong 4%, tumaas sa 7% ang close. Ito po yung batay sa latest survey that is ongoing, and every day meron kaming update sa mga pumapasok na kasagutan dito sa survey. Ang target ng survey nito ay around 15,000 at ito yung mga preliminary result. So we're now, NCR, we're now around 11.7% close, coming from 16%, at yung the rest of the country outside Metro Manila, ibig sabihin, 7% ang close, coming from 4%. Okay, thank you, Secretary Lopez. From Kylie Atienza ng Business World, Ibon earlier today said taxing the super rich is an effective way to raise funds for social and economic services while reducing inequality. Substantial revenues can be raised by taxing the country's super rich who can well afford to contribute much more to COVID-19 response and other needs. It said the World Economic Forum, the International Monetary Fund, and the Democratic Senators in the United States have been pushing for a wealth tax. The president, who had launched a tax on some corporate leaders, and once said that he had dismantled the oligarchy without declaring a martial law, had pushed for the passage of a law reducing corporate income tax. May chance po ba under the Duterte administration na magkaroon ng batas taxing the super rich? Was it considered by the president before? Well, ang ating taxation system po ay yung tinatawag na progressive. Habang mas mayaman ka, mas marami kang buwis na binabayaran. So actually, yung suhestyon na buwisan ng mga mayayaman, nangyayari na po yan. When he was still daw po a candidate for the presidency, Mr. Duterte presented himself as an anti-elite, promising to go against an order dominated by what he termed oligarchy. Has the president really dismantled the people who called oligarchs? May we get your comments on allegations that the president has installed his own set of oligarchs
Also, your insights on the alleged rise of presidential cronyism under Mr. Duterte's term, with the president's preference for Chinese businessmen and China's state companies. Sino po yung nagtanong? Si Kylie Atienza po ng Business World. Kylie, I'm sorry, I don't think that's really a question. That's more of a conclusion. I don't think you really want an answer. You wanted your question read. Pero ako naman, dahil binasa naman ang tanong, ang oligarkya po, malinaw ang ginawa ni Presidente. Yung mga hindi makatarungang water concession agreements, pinabago niya at lahat ng Pilipino po ngayon ay nagpapasalamat dahil mas mura na po ang ating tubig. Ang mga naghaharing uri sa larangan ng media ay sa ngayon po hindi nila nakumbinse ang Kongreso, bigyan sila ng prangkisa at yan naman po ay nakaapekto doon sa isang pamilya rin, na matagal na pong nagharing uri. Pero yan po ay naging desisyon ng Kongreso. So yan po ang mga katotohanan, Kylie. Anet doon sa sinasabi niyang cronyism, wala naman pong napapatunayan ang overprice in the first place dito sa Pharmaly. So hindi ko po alam kung ano yung cronyism na sinasabi ninyo. At ipakita niyo po sino yung mga cronies. Dahil ngayon po sa Pharmaly, wala nga pong overprice at kung ayaw niyong maniwala sa mga testigo, paniwalaan natin si COA Chairman, yung COA Chairman mismo, Michael Aguinaldo. Thank you, Secretary Roque. Yun po muna yung mga tanong natin. Okay, maraming salamat sa ating mga naging panauhin. Secretary Ramon Lopez, maraming salamat po dahil pareho po tayo ng paninindigan na kinakailangan magkaroon po ng pagkain sa hapagkainan ng ating mga kababayan at kinakailangan naman bigyan lang sila ng pagkakataon makapaghanap buhay. Pareho po tayo ng advokasya. Maraming salamat din po kay DOH Dr. Alithea de Guzman. Thank you, ma'am. Maraming salamat sa iyo. Yusek Roque, maraming salamat sa ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. Sa ngalan po ng inyong Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito po inyong spokeshari nagsasabi, Pilipinas, lalong-lalo na sa Metro Manila, bukang there will be a better Christmas. Patuloy pa po tayong magpabakuna. Magandang araw po sa inyong lahat.